Po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong hapong ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng ukoy. Ito na po ang mga ingredients sa aking ukoy na gagawin. Unang-una, shredded kalabasa, tapioca starch, corn flour, 2 eggs, sili na green, ground black pepper, asin, annatto powder na nilagyan ko na po ng tubig, green onion, sibuyas na pula, cooking oil, at saka itong dilis na isda. Yan po ang isa-substitute ko sa hipon kasi allergic po yung mga tao dito sa bahay ng hipon. Kaya yan na lang po ang aking ilalagay sa aking ukoy na gagawin. Umpisahan ko na po ang pagluluto. Imimix ko po muna itong mga ingredients dito sa malaking lalagyan. Yung 1 cup ng tapioca starch. Tapos 1 cup ng corn flour. Hahaluin po muna natin ito. At pagkatapos pong mahalo ay lalagyan natin ng konting tubig. Mga 1 cup muna na tubig ang nilalagay ko. Ngayon po ay ilalagay ko na itong 2 eggs dito sa ating flour. Hahaluin lang po natin. Mga 2 cups po na tubig ang aking nilagay. Ang hirap talagang mag-video na nagluluto ka. Kasi wala po akong tripod, so ako na lang mismo ang humahawak nitong video habang nagluluto ako. Kaya medyo nahihirapan po ako. Pero okay lang yun. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong annatto powder ko na nilagyan ko na po ng tubig para sa kulay ng ating ukoy. Pwede rin po pala na turmeric powder ang ilagay nyo ditong pampakulay. Pero mas gusto ko po yung annatto powder. Ngayon po ay ilalagay ko na po ang sibuyas na pula dito. Tsaka yung sili na green. At saka yung ating dahon ng sibuyas. Paghahalo-haluin na po ito lahat.
Ngayon po ay ilalagay ko na itong dilis dito. Kung ayaw nyo po ng dilis ay pwede naman po na yung hipon ang ilagay ninyo. Ito lang po ang nilagay ko kasi ayaw po ng mga tao dito sa bahay na kumain ng hipon kasi allergic po sila. Yung isa, pag nakakain ng hipon yun ay lumulobo yung kanyang nguso at yung isa naman ay nangangati po yung kanyang tainga at nagtutubig kapag kumakain siya ng hipon. So, ito na lang ang aking substitute. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng konting asin. Konti lang po ang ilalagay natin para hindi umalat. Pero itong dilis na nilagay ko ay hinugasan ko na po para matanggal yung alat. Tapos ngayon po ay maglalagay na po ako ng ground black pepper. Ngayon po ay dahan-dahan na po nating ilalagay yung ating kalabasa dito sa liquid ingredients. Pagkatapos ko pong mahalo ito ay magiging ganito na po ang kanyang itsura. So, ayan na po. Ready na po itong iluto. Magpapainit lang po ako ng mantika tapos pwede na itong prito. Kung mainit na itong ating mantika ay pwede na po akong maglagay. Ayan na po siya. Hihintayin ko lang po na mag golden brown yung kabila. Tsaka ko i-coating. Ayan na po mga mamamayang. Inikot ko na po yung kabila kasi medyo nag golden brown na po siya. So magiging ganyan na po ang itsura. Gusto ko lang pong i-shout out. Unang-una po sa lahat ay si Nessa_015. Sana po ay i-subscribe nyo ang kanyang channel at saka panoorin nyo na rin po siya. At maraming salamat po. Ang pangalawa ko po na isa-shoutout ay si Black Widow PH. Sana po ay panoorin nyo ang kanyang mga vlogs at saka sana po ay i-subscribe nyo rin siya. Maraming salamat po. At ang pangatlo ko po na isa-shoutout ay si It's Me, Jessie. Yan na po. Sana po ay panoorin nyo ang kanyang mga videos. Tsaka sana i-subscribe nyo rin po siya. Thank you po sa inyong lahat. Apat ko po na isa-shoutout ay si Annalisikal. Ayan na po siya. Sana po ay panoorin nyo ang kanyang mga vlogs at saka sana po ay i-subscribe nyo na rin po siya. Ayan po, ang cute-cute ng pusa. Sugurin nyo na po ang kanyang channel mga mamamayang. Tsaka yung iba ko pang na-shoutout. Last ko po na isa-shoutout sa araw na ito ay si Anbus. Sana po ay puntahan nyo ang kanyang channel at i-click nyo na kaagad ang subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat mga mamamayang. Ayan na po mga mamamayang ang itsura ng aking ukoy. Sana po mga mamamayang ay panoorin nyo po ang mga na-shoutout ko ngayong araw na ito.
Sana po ay puntahan nyo na kaagad ang kanilang mga channel at panoorin ang kanilang mga videos at mag-subscribe na rin po sa kanila. Thank you po sa inyong lahat. Yan na po ang aking pang third batch na prinito ngayon. So marami pa po akong lulutuin. Ito na po mga mamamayang ang ukoy na nilagyan ko po ng dilis. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Tsaka ayan na po yung kanyang sausawan. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong ate mayang na nagsasabing, mabuhay!